Idol Joanne, please come in. Naragsak ngayon pa kaamo ni Attorney Julius Harvey Balbas as the election officer. Idi siya Tilawag kalpasan ang napintas, di nagresultaan, idi kalpas laeng nga eleksyon ng 2025. Sigun ken kuha na, dakilag bilang siya nakapagabuto sa siyudad, gapo na tagdagop 87.39%. Iti voters turnout, manipo iti 82,000 registered voters ket nakapagbuto sa 72,257. Patsiyan na ti election officer at tinapintas alaban ken nakilabilang dagiti agtutubo ti makaiga po no apay ado dagiti nagbutos. Idinto nga damit dagiti nagtransfer kaya nasaan na nakinayat ti nakipagpartisipar kada ito nga election 2025. No pay kas time pasingked na nga ora da dagiti nagbalin nga issue itay kalabes ket napintas ti nagbalin a resulta dito nga election. Mabising nagkalapoy di turnout tayo for this past election at 87.39% hindi amin na nagputos. So out of 8,000 apong registered voter tayo, nagputos tayo 72,257. So highest apo tayo nga turnout tayo for the past elections. Sana ba di magkakapos siya mapay na active to the Wala po, we believe na dito'y contending parties. Number 1, siguro po dito'y at naglaban. Number 2, dakal po dito'y youth voters tayo mapunta. So, kaya po kinapadakal iti sa voters tayo lang. Digiti na dumasir ang mga possibility na so apay na handa nga nagpaputos. At tumata po digiti nag-transfer from other municipalities na po at digiti siguro handang kinayasan pinagputos. But overall ako na makitaan tayo dito data sa kailangan po sa tagay sa turnout tayo. How do you expect you to the election in the express na dito ay dapat hindi buying overall ako na may bagak nga napinta sa tinagpaling election awan hindi nakita tayo blatant na election-related violence at ulitin mo sa pagputahin at sa kami na patigijay. Overall ako as election officer Tilawag City napintas noong unay tinagpaling election sa Tilawag. Ti paset ti panagsarita ni Attorney Julius Harvey Balbas, ti election officer iti siyudad Tilawag. Damag iti siyudad Tilawag, kadwa iti 99.5 Basin Lawag, Idol John Gistin, Tatak, RMN.